So yun, mga ka-road trip, samahan nyo kami sa aming road trip ngayong araw na to at mag-adventure tayo. Support natin yan si Bicolanong Kalbo. Oh, Bicolanong Kalbo. Yun, Bicolanong Kalbo Vlog. Support natin yan, napakadami niya na natulungan at saludo ako sa mga ginagawa mo, bay, at sana magkita rin tayo soon at huwag kang mag-alala, kasama ka palagi namin sa dasal at proud na proud kami mga Pinoy sa mga kapatid nating OFW yan at tuloy-tuloy lang. Road trip lang na road trip sa buhay. Tuloy lang sa ating mga pangarap, balang araw masungkitin natin yan. Alright, God bless. Magandang tanghali mga ka-road trip. Samahan nyo kami ngayong araw na to at iikot namin kaya dito yung sakyan namin. Tara, let's go, road trip tayo. So yun mga ka-road trip, papalitan pala natin mga ka-road trip yung yung Aston Martin. Yan. So ito yung battery location na mga ka-road trip, yung Aston Martin. So ito yung yan yung driver seat, ito yung passenger. So ang lokasyon niya mga ka-road trip nandito sa may yan dito sa may parang crew compartment yung maliit. So tara mga ka-road trip, samahan niyo ako. Tanggalin natin mga ka-road trip itong bar na yan mga ka-road trip. Yan. Yan, tanggalin muna natin tong bar na to. Yan. Dahil nakakaarang siya mga ka-road trip. So kailangan matanggal yan. Tapos ito mga ka-road trip. So ito yung upuan ng likuran. So yan. Tapos dito. Madali lang naman siya mga ka-road trip. Ito yung Aston Martin 2014 mga ka-road trip. So yan. Dalawagan na natin itong mga bolt. Tatanggalin na lang yan mga ka-road trip. Pero masilan din mga ka-road trip dahil maraming tatanggalin. So yan, dahan-dahanan natin. So ito mga ka-road trip, dahan-dahanin natin. Mahirap talaga, mahirap din itong tanggalin mga ka-road trip. So yan, screwin natin para mas mabilis. So yan mga ka-road trip, natanggal na natin yung bar. Yan, tanggalin na natin yung bar. Ito yung bar mga ka-road trip. So ilagay muna natin sa gilid. Tapos ito. Yan. Ito mga ka-road trip, ito yung babaklasin. So yan, para makita nyo yan. Tapos ito, mga tatanggalin yan mga ka-road trip. Itong mga bolt na yan. Yan. Ito. Isa, dalawa, tatlo, apat. May isa pa rin dito. So yun. Tara, tanggalin natin mga ka-road trip. Yan. Luwagan natin mga ka-road trip. Dahil nga sa masikip. Medyo malaki tayo mga ka-road trip. Aston Martin 2014 mga ka-road trip. Yan. Kasubok na naman tayo mga ka-road trip tanggalin. Pero yung ibang mga Aston Martin mga ka-road trip di namin napapalitan. Dahil nga sa lithium yung battery nun. Mahalin yung battery nun mga ka-road trip. So wala kaming available na mga ganon. So ito. Tanggal na natin mga ka-road trip. Gilid lang muna natin yun. Kuha tayo ng extension mga ka-road trip para mahaba. Abutin natin yan. Yan. Nabukas na mga ka-road trip. So yun, tanggalin na natin mga ka-road trip. So yan, nabuksan na natin. Gilid muna natin yung bar. So yan. Ito nagagalaw na siya mga ka-road trip. Tanggalin natin yung lock dito.
ito na yung mga ka-road trip, yung ipangpalit natin. So yan, natanggal na natin yung mga bracket. Natanggal na yung bracket dito, dyan sa may kahabaan na yan, saka yung dun. So ito tatanggalin natin yung itong dalawa. Unahin muna yung negative bago yung positive. Yan. So tatanggalin natin mga ka-road trip. Pero bago yun, ikakabit natin to mga ka-road trip para hindi kayo mawala yung yung sa computer. So yan, ito dapat nilalagay nyo mga support. Yan. So yan, ilalagay natin yan dito. Ito yung positive nya mga ka-road trip. Tapos ilagay nyo rin dito sa positive dito mga ka-road trip. Tapos hanap tayo ng negative. So yan, negative mga ka-road trip. So yan, negative. Ito yung positive, negative. So masyadong malapit. Hanap tayo ng medyo malayo-layo na walang pintura. So yan, siguro yun, pwede na yun. Basta walang pintura mga ka-road trip, hanapan nyo yan. Ayan. So ito yung positive nya, yun yung negative. So dito naman sa support yung battery, ganun din. So yan mga ka-road trip. Yan, support yan. Bago natin tanggalin yung yung battery. So yan, may kukunin muna ako. So yan, kuha tayo ng 13mm. So yun, yan mga ka-road trip, Aston Martin. Aston Martin. Ready na tayo. Ready na yung pagpalit natin. Una mga ka-road trip, minus yung tanggalin muna. Kailangan ito nakaseparate. Yan, malayo. Tapos ito yung positive mga ka-road trip. Huwag tong sasabit mga ka-road trip. So yan, tanggalin na natin. So yan, ganun lang mga ka-road trip. Napakadali lang tanggalin yan. Tapos ito, huwag lang dapat yan, yung positive mga ka-road trip, huwag tatama. Yan. Yan mga ka-road trip, bilisan lang. So yan, kabit na uli natin. Yung nahuli mga tinanggal yung mga ka-road trip. Kung yung nahuli na tinanggal, ganyan, ito yung huling tinanggal ko, yung positive, yun din ang unahin yung ilagay. Yan. So ito, so negative, salpak na natin yan. So yun, umikot mga ka-road trip. Kailangan talaga mga ka-road trip secure na secure pagkagawa. So yun mga ka-road trip, naikabit na natin. At ngayon naman, babalik na natin yun. I-close na natin lahat. So tara mga ka-road trip. So ito mga ka-road trip, binabalik na natin yung mga gamit, yung mga tinanggal natin kaninang mga bracket, para mamaya patakbuhin na natin. May kabit lang to mga ka-road trip. Madali lang naman mga ka-road trip magpalit, kaso nga lang yung yung preparasyon mga ka-road trip, daming tatanggalin. Pero pag na kuha na, mabilis naman na mapalitan. So yan, naikabit na pala natin mga ka-road trip lahat. So ito, ibabalik na lang natin mga ka-road trip yung cover. Ito na lang yung cover mga ka-road trip. Yan, pumiyan dyan sa ibabaw. Tapos ito, yan, baliktad mga ka-road trip. Yan. So yan, ito yung cover nya mga ka-road trip. So yun, so ito yung loob nya mga ka-road trip. Ganda.
Ganda talaga. So, ito yung adjustan yan. I-adjust na natin yung upuan mga ka-road trip. Yan. I-adjust natin. Yan. So yun. Adjust lang yan mga ka-road trip. So tara mga ka-road trip, paandarin natin. Yung susi mga ka-road trip, paandar natin. So yan. Tinanggal ko na rin dyan mga ka-road trip. So ito yung pinto nya. So yan mga ka-road trip, ang bukas nito mga ka-road trip dito. Yan. Yan o. Yan. So paandarin natin mga ka-road trip. Yeah. Aston Martin. So yan, paandarin na natin ito mga ka-road trip. So ito, papasok dito yan mga ka-road trip. Yan. Yan. Tapos yan yung start mga ka-road trip. Yan o. So yan, okay na siya. Paandarin natin mga ka-road trip. Okay na siya mga ka-road trip, umaandar na pala siya. Yan o. Patay. So yan, hindi marinig mga ka-road trip yung ano, yung ano niya, yung tunog. So pag in-start yan dyan mga ka-road trip, stick ng brake, tapos yun. So yun, tapos na tayo mga ka-road trip. Napaandar na naman natin, success tayo. So yun, ganda talaga mga ka-road trip ng Aston Martin. So yun, maraming salamat. God bless to all, bye bye.